Pamahalaang lungsod ng Alaminos, patuloy ang suporta sa mga magsasaka sa mamagitan ng pamahagi ng farm inputs. Ang detalye ng balita mula kay Kapar Lerna Hernandez. Kapar Lerna. Yes, kapatner, patuloy ang malasakit suporta ang pamahalaang lungsod ng Alaminos sa pamumuno ni Mayor March Brian Celeste sa mga magsasaka. Ito ay sa pamamagitan ng pamamahagi ng farm inputs gaya ng abono, binhi at fungicide. Binigyan ng mga magsasaka ng sapat na suporta upang mapalakas ang ani at mapaunlad ang kanilang kabuhayan. Layunin ng pamahalaang lungsod ng Alaminos na maitaguyod ang masaganang ani at maunlad na bukas hindi lamang sa mga magsasaka kundi sa lahat ng mga kababayan na masasakupan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Samantala, Mapandan ipinagdiwang ang Linggo ng Kabataan sa pamamagitan ng medical mission. Ang alamin natin ang detalye ng balita mula kay kapartner Sheila Balagamar. Sheila. Ipinagdiwang ng Bayan ng Mapandan ang National Youth Day o Linggo ng Kabataan na may temang Local Youth Action towards Sustainable Development Goals and Beyond. Sa pamamagitan ng medical mission na ginanap sa Mapandan Municipal Building kahapon, Martes, Agosto 26, 2025. Katuwang ng lokal na pamahalaan sa nasabing programa, ang Philippine Red Cross sa San Carlos Branch at Regional Force Mobile Battalion Region 1. Ang mga beneficiary na aktibidad ay ang mga junior at senior high school students. Sa panayam ng Sunshine Radio, sinabi ni Ms. Lizel V. De Vera, Youth Development Officer 2, na ang pangunahing layunin ng programa ay matulungan ang mga underprivileged students na masuri ang kanilang lifestyle at mabigyan ng dagdag kaalaman upang maging mabuting mamamayan. Sunshine News Blast! Sa tingin ko po kailangan natin ngayon to kasi para mas maging healthy sila. Kailangan natin kasi di ba meron tayong mga underprivileged students na hindi naman nakakapag-check up talaga. So, i-ask natin yung mga schools na magbigay sila ng list ng mga underprivileged o na kabataan sa mga schools nila. So, yun po, para mag-i-check natin kung healthy ba yung lifestyle. Kasi meron din po tayong hand washing promotion, meron din lang proper hygiene na promotion. So, meron din pong first aid. So, i-ano po natin yung mga first aid, yung mga CPR yun po. Samantala, ayon naman kay John Manuel Bilandingin, Iski President ng Mapandan, bukod sa medical mission na may iba pang programang isinagawa ang sektor ng kabataan kaya ng cleanup drive at liga ng barangay. Sunshine News Blast! Our goal is to cater to those who are unable to provide medical and dental checkups for themselves, and this is why our local youth development officer, si Ma'am Lizel De Vera po, partnered up with Filipino Red Cross upang ano po ang ating mga constituents sa bawat schools. No? And dito po, kasama po ang aking mga kasamahan sa Sangguniang Kabataan Federation. Kasama po namin sila na nakikipag-partner with our local development office para maisagawa itong our medical and dental mission. And then, hindi pa po yan na dyan nagtatapos din ng ating Linggo ng Kabataan for Mapandan. No? We also have our, para sa, bukod sa medical and dental mission, we also have our cleanup drives na nakaschedule, and also ang aming interbarangay. No? Annual naman po ginagawa namin yun ni Mayor along with the SK Chairperson. So nagpa-partner up po ang munisipyo and ang federation, and kami po yung nagpapaliga. No? Para lahat po na i-cater po lahat ng youth sa ating no? So that's for basketball and volleyball. Para meron din po ang sports ng women and men po. Dagdag pa niya na isilang hikayat ng mga kabataan na aktibong makita sa mga aktibidad ng bayan, lalo na sa kampanya kontra illegal na droga at sa pagtulong sa mga nangangailangan. Para sa Diyos sa Pilipinas kong mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa balita at serbisyo. Dagdag pambalita, may 200 barangay workers sa San Quintin makakapag
Sir, benepisyo nasa SSS matapos i-subsidize ng LGU ang kanilang kontribusyon. Ang detalye ng balita mula kay kapartner John Belgas. Jan. Aabot sa 217 ng mga barangay workers mula sa 21 barangay sa bayan ng San Quintin ang maaari nang mag-avail ng mga benepisyo mula sa Social Security System o SSS. Ito matapos i-subsidize ng lokal na pamahalaan ng San Quintin ang kanilang kontribusyon. Ayon kay SSS Ordaneta Branch Head Christopher Servas, ang mga nasabing barangay workers ay binubuo ng mga barangay health workers at barangay peacekeeping action team members. Kabilang sa mga benepisyong maaaring matanggap ng mga barangay worker ang sickness, maternity, disability, retirement, unemployment, death at funeral. Mariring maka-avail ang mga miyembro ng SSS ng loans para sa iba't ibang pakay kagaya ng salary, housing, and business at iba pa. Ang San Quintin, ang kauna-una ng LGU sa lalawigan ng Pangasinan na i-adapt ang programa kung saan i-subsidize ang 760 pesong monthly contribution ng bawat enrollee. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, John Belgas, nag-uulat ka partner mo sa balita at serbisyo. Samantala, matagumpay na isinagawa ng BFP Ilocos Norte sa pamamagitan ng BFP Special Rescue Force ang kauna-unahang Mountain Search and Rescue Force Operations Training para sa Pasukin Emergency Response Team o ERT na pinamunuan ni LDRMO 3 Enrico Natoza Jr. Sinagawa ito sa Mount Bimaca sa Barangay Tadaw sa bayan ng Pasukin makarang August 18 hanggang 22 ng taong ito. Kabilang sa lumahok sa nasabing training ang ilang sibilyan, military uniform personnel mula sa Pasukin LGU, PAF, PCG, PN, Marines, PNP at BFP. Ngayong taglay na nila ang parehong batayang kaalaman sa mas mataas na kasanayan sa Mozor. Masanda ng mga local na responders sa Pasukin LGU at tumilas bilang isang kapunan sa orasang pangangailangan. Patunay na ang mas matibay na pagtutulungan ay nagbubuo ng mas ligtas na mga komunidad. Sa iba pang mga balita, bayan ng Alcala nagsagawa ng OFW mapping sa lahat ng barangay na para mayugnay sa pangunahing serbisyo. Ang detalye sa pagbabalik ni Marlon Hernandez. Marlon. Alcala ng OFW mapping sa lahat ng barangay ng munisipalidad para maiugnay ang mga ito sa pangunahing serbisyo ng munisipyo. Pinangunahan ang programa ni Mayor Attorney Manuel Collado sa pamamagitan ng PESO Office katuwang ang Alcala OFW Association na pinapamunuan ni Michelle Malda. Ayon sa Alcala, LGU, isinagawa ang pagmamapa sa kanilang mga OFW community kabilang ang aktibo at retiro upang makabuo ng matibay na ugnayan ng suporta. Tinikayat ng LGU ang partisipasyon ng mga OFW sa kanilang bayan na ipakilala ang kanilang presensya para matiyak na walang OFW na maiiwan. Para sa Diyos at Pilipinas kung mahal, Lorna Hernandez, kapartner mo sa balita at servisyo. Dagdag pambalita, bakuna eskwela, idulunsad ng lalawigan ng Pangasinan. Katuwang ang DOH at DepEd. Ang detalye ng balita mula kay Kabar Jan Belgas. Jan. Good morning, partner. Inilunsad ang pamalaang panalawin ng Pangasinan sa ilalim ng Provincial Health Office ang bakuna eskwela sa siyam na paaralan sa mga bayan ng San Fabian, San Jacinto, Anda at Mo. Katawang ng nasabing programa ang Department of Health, DOH, at Department of Education o DepEd. Binakunahan ang grade 1 students laban sa sakit na measles, rubella, diphtheria at tetanus na bahagi ng mas pinatibay na Healthy Learning Institution Program. Naglalayo ng programa na mapabuti ang kalinisan, nutrisyon at mental health ng mga mag-aaral. Maliban sa bakuna, nakatanggap din ng mga mag-aaral ng school supplies, first aid kits at feeding program. Para sa Diyos at sa Pilipinas kung mahal, Jan Belga, kapartner mo sa balita at servisyo.
Sunshine News Blast. Samantala, SM La Union nagalok ng 500 job vacancy sa mga residente na lawigan ng bilang paghahanda sa pagbubukas nito ngayong taon. Ang detalye ng balita mula kay Kabar Sheila Balog. Sheila. Nagalok ang SM Malls ng 500 job vacancies sa mga residente ng La Union sa isang job fair. Gaganapin simula ngayong araw, August 27 hanggang August 28. Gaganapin na aktibidad sa La Union Christian College Gym sa San Fernando City bilang paghahanda sa pinakabagong mall na magbubukas ngayong taon. Sa ginang mga job vacancies ang managerial positions, sales clerk, cashier, bagger, customer assistant, customer service assistant, tech, counter assistant, inventory, pharmacy assistant, sales associate, sales dispatching assistant, food servers at marami pang iba. Para naman sa mga interesado mag-apply ng job vacancy sa SM La Union, magdala na kanilang updated resume, valid ID, ballpen para sa on-site terms at interviews. Nakatakda magbukas ang SM City La Union sa October 7 ngayong taon bilang ika-89 na mall ng SM at sa unahan sa probinsya. Para sa Diyos sa Pilipinas ng mahal, Sheila Balog Kaperte mo sa balita at sa... Sunshine News Blast. Samantala, good touch versus bad touch itinuro sa mga bata sa Dagupan City para mapalakas ang kanilang sariling seguridad. Ang detalye mula kay Kabar Lerda Hernandez. Lerda. Itinuro sa mga bata sa lungsod ng Dagupan ng good touch versus bad touch upang mapalakas ang kanilang sariling seguridad, tiwala sa sarili at kakayahang magsabi ng hindi kapag sila ay nasa alanganing sitwasyon. Pinangunahan ang aktibidad ni Mayor Belen Fernandez na isinagawa sa Karamlaan Elementary School. Ang programa ay sa ilalim ng Outland Bida, Batang Iwas sa Dahas at Abugo. Katuwang ang City Development and Population Office at Teen Center para sa proteksyon at wastong kaalaman tungkol sa body safety. Bukod dito, nagkaroon din ng lusog-lusog para sa mga chikting pagkatapos makinig ng lectures. Ito ay handog ng Goodbye Gutom, programa katuwang ang City Nutrition Office upang siguruhin ang pagkakaroon ng sapat na nutrisyon para sa pag-aaral ng mga bata. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Leonel Hernandez, kapartner mo sa balita at Para sa huling detalye ng ating balita, Regional DAR nagparehistro bilang kooperatiba o pinarehistro ang mga kooperatiba ng 20 Arbos sa Zamboanga Peninsula. Ang detalye mula kay Kabar Sheila Balog. Sheila. Matagumpay na maparehistro ng Department of Agrarian Reform o DAR na pinamunuan ni Secretary Contractor III ang 20 Arbos bilang kooperatiba sa pamamagitan ng isinagawang Arbo Cooperative Registration Caravan Home Learning Session sa Zamboanga City. Hinaluhan ng mga Arbo mula sa buong rehiyon ang 2 araw ng aktibidad mula sa iba't ibang panig ng rehiyon na binubuo ng 8 mula sa Zamboanga del Norte, mula sa Zamboanga del Sur at 11 mula sa Zamboanga Sibugay. Layunin nitong pabilisin ang formal na pagpaparehistro ng mga Arbo bilang kooperatibang at bigyan sa ng mahahalagang kaalaman at kasanayan hinggil sa pamamahala, basta paggamit ng pundo at pag-access sa iba't ibang suportang serbisyo ng pamahalaan. Ang 20 Arbos ay naasang maging self-reliant at matatag ng mga kooperatiba na hindi lamang magbibigay ng mas mataas na kita sa kanilang mga kasapi, kundi mag-aambag din sa seguridad sa pagkain, kaunlarang rural at inklusibong pag-unlad ng ekonomiya. Para sa Diyos sa Pilipinas ng mahal, Sheila Balog Kaperte mo sa balita. Sunshine.